Kapampangan po ng bukid, Pinak. Nandito po kami ngayon, nagpapahangin po kami. Ayan, nandito na po kami. Panaw po yung bundok Arayat. Ayan, sa likod po. Ayan po, yung mga nagbabike. Bike. Maganda po kasi maluwang po dito. Ayan, nagbabike. Ngayon po, nagbabike lang po yung nakikita namin kasi mostly umaga, nagja-jogging po marami dito. Tsaka Zumba. Yan po yung anak ko, magja-jogging na lang daw po siya. Daddy! Nagja-jogging na lang po sila. Maaga kayong magising. Magpunta tayo umaga. Ngayon po kasi magtatakip silim na po. Pinasya lang po namin para makalangkap ng fresh air. Yan. Wala na po masyadong tao dito. Ganda po dito. Yan. Ayan po, nagja-jogging po si Gab-Gab. Gusto na po ng anak ko ng popcorn. Uwi na daw po. Gabriel, balik ka na dito. Oo, nagja-jogging, nagpapapayat. So, uwi na po kami niyan ulit. Salamat po sa panonood. And salamat po kasi nakita niyo po yung kagandahan po ng Pinak dito po sa amin. Pinasyal ko lang po kayo. Ayan po, ang ganda po. Ayan. Thank you for watching po. Happy day!